Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Huli ang isang drug den operator at 4 ito kasabuhat sa buy-bust operation ng mga alagad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Subic, Zambales itong Lunes, October 12. Madaling araw ng salakay na pinagsanib na puwersa ng PDEA Zambales Provincial Office, Subic Police Station at Zambales Police Provincial Office Drug Enforcement Unit ang isang makeshift drug den sa Purok 4, Barangay Calapandayan. Nasamsam sa mga sospek 12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 81,600 pesos, drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operasyon. Samantala, naaresto naman sa San Jose del Monte City, Bulacan na isang drug personality na kabilang sa regional target list ng mga otoridad. Sa joint operation ng PDEA Bulacan Provincial Office, Bulacan Provincial Intelligence Unit at Bulacan East Regional Intelligence Unit 3, nasa kote ang salarin sa Barangay Minuyan proper bandang 2:55 ng hapon nito October 11. Nakuha sa kanya ang mahigit kumulang 15 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 102,000 pesos at ang pera na ginamit sa buy-bust at ayon sa PDEA, kasama rin sa PNP top priority target ng sospek. Habang sa Lubao, Pampanga naman, timbog ang isa pang high-value target na itinuturing na major source ng shabu sa bayan at mga karating na lugar. Isinagawa ng PDEA Pampanga Provincial Office, PDEA Row 3 Special Enforcement Team at Lubao Police Station ang operasyon sa Barangay Remedios pasado alas 5:30 ng hapon ito October 11. Nakumpiska sa sospek ang 4 na plastic sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng aabot sa 20 gramo at nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Nakuha rin sa kanya isang cellphone at marked money. Naharap ngayon ang mga nahuling drug suspect sa paglabag sa iba't ibang probisyon ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.